si Jim Vlog. Andito po siya sa labas na naman. Ayan guys, oh. Ayan. Dito ako sa harapan ni DIY. Ayan. Hinihintay ko po yung aking amo. So, ayan guys. Paupo lang ako guys. Tinatamad talaga ako na maggagala. Kasi nagutom na ako. Hindi pa kami kumain. KFC na naman. Ayan. Mega love shout out sa team. Sa ating team na walang sawang pagsusuporta. Ayan. Lahat ng team ko mega love shout out sa inyo. Hindi ako guys magpakita kasi agad ako ngayon. Ayan guys, maraming malita doon, oh. Sino yung mga uuwi na dyan? Pwede nang mamili dito. Ayan guys. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan. Hinihintay ko pa yung aking boss. Nandito kami sa support. Ang DIY natin is always low price. Ayan guys. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan guys. Nagugutom na ako. Uy, bilisan mo naman amo. Kunti lang ang tao ngayon kasi ayan, igala ko kayo dito guys. Ayan, oh. Igala ko kayo dito. Ayan mga lalag. Ayan. Ayan guys, 99 RM siya. Sale na siya. Ayun pala may bag dito, oh. Kaso ang mahal naman dito yung mga bag. Tingnan ko nga, bibilin kasi ako guys na ayun, oh. 15 RM lang. Nakakabili na ako ng pouch kasi sa aking pamamalin. Alam, mura lang yung shoes dito guys. Ayan, oh. Mura lang siya. Wow. Ano ba yung ano ko? 25 RM lang. Ayan siya guys, oh. Wow. Ayan na siya guys, oh. Mura lang siya. Diri, oh. Ayan, 1.2 RM siya guys. Ayan. Ang ganda nga. Kasi talaga yung shoes. Ang lang, ang supermarket. Mura-mura lang siya, 25 RM. Paano ba yun? Uy, nagutom na ako guys. Yung amo ko nandun ko sa DIY sa loob.
mood guys na magpakita. Pasensya na kayo. Ang gaganda ng mga ano dito. Ang tagal naman ng amo ko. Mag-pick up pa kami ng pagkain. Order pa kami. Tagal nyo. Bumili lang kami ng cup. Ang tagal nila. May lang shoutout sa inyo lahat dyan guys. Ako ay namumurog na sa lamig dire. Yung amo ko, ano naman kaya yung binibili niya ba? Uy, bilisan mo na. Naghihintay na yung KFC natin doon. Ayan guys, dito muna nagbablog si Jem Vlog. Kasi, ano, habang naghihintay sa amo, ayan, dito lang muna ako guys. Steady lang muna ako dito. Mega love shoutout sa inyong lahat yun guys, and advance happy new year. Maraming salamat po pala sa support. Ayan, sa lahat ng team ko, mega love shoutout po. Team Sandigan, mega love shoutout. Team Walang Atrasan, ayan, team Walang Atrasan. Happy Lifestyle, ayan, Kininong. Sa lahat ng team ko dyan, lahat ng nasa team Walang Atrasan, mega love shoutout. Team Organic Friend, mega love shoutout po. Ayan, sa team Kapitla Friends, Organic Friends, yung Bagsakan, mega love shoutout sa inyong lahat din guys. Ayan, sinashoutout po kayo ni Jem Vlog. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat sa laging pagsusupport ninyo dyan sa aking premiere, sa aking live, sa aking mga videos. Thank you so much guys. Ayan, wag pong kakalimutan si Jem Vlog na i-likes, i-subscribe ang kanyang mga videos. Thank you so much guys. Nagugutom na ako. Maang kulit. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Thank you so much and God bless us all. And love you all guys. Maraming salamat ulit. See you. Ayan guys, dito kami sa Little Pinang Cake. Ayan. Little Pinang Cake. Ayan guys, oh, hintay siya ng KFC kasi naman pumunta ng KFC, tapos ayan dito rin, nandito kami sa harap ng KFC guys, nakapila yung aking amo sa KFC. Ayan, gutom na si Akit. Ayan guys, oh, mega love shout out sa inyong lahat. Nandun yung Baskin Robbins na favorite ice cream. Ayan guys, yung amo ko nasa KFC siya, nakapila pa. Ilang oras kaya yan siya matapos. Ayan, nagpagpag lang muna si Jem.
ko yung Superfood Signature. Ayan. Ayan siya guys. Maghintay siya ng KFC, Kentucky Fried Chicken. Nandun siya sa loob. Ayoko na guys pumasok. Napagod na ako guys. Ayan. Nandito kami sa ayan yung may Starbucks din sa taas. Lahat na ng ano dito pagkain. Pera lang wala. Char! Manigong bagong taon po sa inyong lahat. Ayan. Sinong gustong bumili ng higaan? Free. Free. Charot-charot lang guys. Ayan, si Lolo Kentucky. Paborito talaga niya si Lolo. Ayan guys. Magmumukbang kami mamaya. Mukbang si Jen mamaya. Habang nandito ako, naghintay sa taxi guys. Nag-vlog muna ako dito guys. See you na lang po. Bye bye. Love you all. Sa aking mga team dyan, mega love shout out always. Thank you so much. Ayan.